oasas? Bakit may gabi sa dulo ng araw? Bakit may kasamang pait ang bawat matatamis na alaala ng pag-ibig? Ilan ito sa mga katanungan at katotohanan na hinarap ng ating letter sender na si Monica Mondeclaro ng Cebu City. Tunghayan po natin ang kanyang kasaysayan. Maalaala mataya ang supo mo sa akin na ang pag-ibig ay sadyang di sa aking masusing pag-aaral kung ako ay mapapa sa kabilang buhay, nais kong ipaabot sa lahat ang aking testamento. Ang lahat ng aking ari-arian na sumusunod, 104 ektaryang palaisdaan sa Cebu, 1,600 ektaryang niyugan sa Quezon, 50 ektaryang ubasan sa La Union, ang pension house sa Baguio, ang aking mansyon sa Cebu, ang aking bahay sa Forbes Park, ay mapupuntang lahat sa aking asawa na si Monica Mondeclaro. At ang lahat naman ng aking shares sa Montex Merchant Bank ay paghahatian ng dalawa kong anak na sina Jacqueline at Antonio Mondeclaro. Walang ibang maaaring mapapalitan sa nasabing testamento maliban sa akin, Lagda Sid Mondeclaro, Junio 13, 1981. Maraming salamat, attorney. Dear Charo, itago mo na lamang ako sa pangalang Monica. 16 akong nagtiis sa piling ni Sid, ang aking nasirang asawa. Oo, pinakasalan ko siya dahil sa kanyang kayamanan. Ngayong nasa akin na ang lahat ng ito, patid kong mas malaki ang nawala sa akin. Kinulong niya ako at pinagmalupitan. Minsan ay hindi ako lumigaya sa piling niya, Charo. Sa pagyaon ni Sid, akala ko nabunot na ang pinakamalaking tinik sa aking buhay. Hindi pa pala. Simula lang pala ito ng marami pang sunod-sunod na pasakit. O ano, punta tayo ha? Pero ako wala akong gana. Monica, class reunion natin ito. Hindi ka pwedeng mawala. Kelsey, di ba ang mahilig lang naman pumunta sa mga ganyan? Yung may mga achievements na ipagyayabang. Ako meron ba? Naku, Monica, tingnan mo nga itong paligid mo, oh. Eh, sa palagay ko, kaya mo nang bilhin ng buong St. Matthew, eh. Sa pera ng nasira kong asawa. Yung achievements na sinasabi, hindi ba yun yung pinagsisikapan? Eh, ito lahat, nakuha ko lang naman ito dahil sa mana. Wala akong balak na angkinin itong lahat. Sa bagay, kulang pa nga ito para pambayad sa hirap na dinanas mo sa asawa mo. Pero alam mo, Monica, dapat lumigaya ka na rin eh. Nasaan? Ang akala ko nga, maligaya na ako sa ganitong buhay. Kung alam ko lang na hindi, di sana. Sumama na lang din ako sa'yo na nagtrabaho. Hindi mo naman kailangan kumayod eh. Mabuti nga lang, sinuwerte ako. Tingnan mo nga yung itsura mo. Mas donya ka pa kaysa sa akin. Eh, ikaw naman kasi. Mukha nga yatang isang dosena ang anak mo. Sa palagay ko nga, mas posturyosa pa ang mga kahera mo sa bangko ninyo. Tama ka. Eh, kasi naman, Monica, 6 na mula nang nailibing si Sid. Dapat lumabas ka na, mag-enjoy ka. Pero ayoko eh, mas gusto ko na lang nandito ako sa bahay, nag-aalaga ng dalawang bata. Maki? Oh, ito na pala eh. Hello! Ano pa ang mga, Jacqueline? Kamusta ang school? Ha?
kayo, buti ba? Promise, Ninang. Ninang, ngayon pa lang? Hindi naman. Embrace kita, namiss kita rin. Jacqueline, Tita Elsie mo. Hi, Jacqueline. Ma, sige, akyat na ako ah. I'm not feeling well eh. Ah! Teka, kapawa ko lang ako! Hindi, okay lang ako, pero kailangan ko lang talaga magpahinga. Bye, Nina. Bye, see you later. Ano? Sama ka ha? Susunduin kita. Alam mo ba kung magkano to? Ha? Alam mo ba? Diyos ko, kung hindi ka ba naman tanga eh! Diyos ko, paglalaba lang, hindi mo pa magawa ng tama. Jacqueline, ano na naman ba yan? Ma, minadsahan niya yung favorite blouse ko. Ni, hindi ko pa nasusot. Ngayon, paano ko isusuot? Saka isa pa, ha? Wala nito dito. Mami, sa stage ko pa ito binili! Anak, baka naman hindi sinasadya ni Nilda mamansyahan yung blouse mo. I'm sure makakabili ka pa niyan dito. Bukas mag-shopping ka, bibigyan kita ng pera. Maraming imported stores dito. Mami, malay ba natin kung fake yun? Mami, sa panahon ngayon, marami ng imitations eh. Pwede ba mapakisisante na tong bobang katulong na to? Nila, sige na, pumasok ko na sa kusina. Pasensya ka na, ha? Pasensya ka na. Pasensya? Masya pa ba dapat magpasensya? Ano naman, labas ka dito, kontrabida, ganon. Kaya umaabuso yung mga yan eh. Okay lang sa inyo lahat. Siguro naman dapat dinidisiplina sila, di ba? Kung buhay lang si Daddy... Ano? Kung buhay lang ang Daddy mo, ano? Siya ang pamamarisan mo. Yan ba ang natutunan mo sa Amerika? Ang maging matapobre? Ha, Jacqueline? Mahuhuli na ako sa class reunion ko at bukas na bukas din mag-uusap tayong dalawa. Hindi ko alam, kasabay ko ang Tita Elsie mo. Matulog ka na. Biglaan nga eh. Hindi ko rin akalain na mabubyuda ako kaagad. Alam mo, tulad yun sa... Hindi ko rin akalain maghihiwalay kami ni Mrs. Ko. Nauna siya umuwi sa... dito sa Pilipinas, from Australia. Kasama ni mga anak ko. Hindi ko akalain na magkakahiwalay din kami. For now, I'm doing okay. Kapag tiyo ko ng sarili ko negosyo, I'm into the fiberglass manufacturing.
Okay naman ang takbo ng negosyo. Alam mo, Dante, ikaw ang nagbago. Ibang-iba ang itsura mo ngayon. Alam mo, Monica, hindi na ako yung Dante na kilala mo. Hindi na ako yung dukhang Dante. Iba na ako malamit ngayon. Hindi mo na ako kahihiya. Dante, kahit kailan hindi kita ikinahiya. Sa palagay mo, bakit ako nagsikap sa Australia? Para sa atin. Para sa kinabukasan natin dalawa. Pagkatapos, pakasal ka lang kay Sid. Hindi ka muna naghintay. Hindi mo naiintindihan, Dante. Hindi mo naiintindihan. O nga naman pala. Ano naman ang mapapalaman sa isang hamak na mangingistang katulad ko? Hindi totoo yan. Monica, Peter pa rin ako ngayon. Matagal ko nang hinihintay itong pagkakataon na magharapan tayo. Nakakatuwa ng isipin pero sa kabila ng lahat ng galit ko sa'yo, sa lahat ng mga sumbat ko sa'yo, hindi ko makumagalit. Nabibusaw pa rin ako sa harapan mo. Dante, kailangan na akong bumalik sa table nila, Elsie. Baka naiinip na sila. Only if you give me your number. Hindi na ako papatay-patay ngayon. Natuto na ako. Dapat kong panghinayangan, Sharon. Mahal ko pa rin si Dante. Siya lang ang lalaking minahal ko. Magsisi man ako, ay wala ring mababago o maibabago. Pareho na kaming may kanya-kanyang nakaraan. Hindi iyon pumigil kay Dante. Ginawa niya ang lahat, magkita lang kaming muli. Tapos ka na? Malayin ko sa school. Dito, Yaya. Ito ang nagawa sa mga dalawa, ha? Yung kay Jacqueline ibigay mo, ha? Don, huwag ka masyadong magkabawi sa school, ha? Huwag ka masyadong maglalaro, baka magkasakit ka na naman, ha? Yaya, usapin na po agad yung likod niya, ha? Bye. Weakness ko, Roses. Sabi ko na nga, be. Ano bang pecha yun? Ah. Oh, well, siguro pwede naman. Wala namang problema eh. Ma? Sandali, sandali. Yes. Okay. Ang baon mo na kay Yaya na. Thank you. They're beautiful. Yeah. Oo. Hindi ko alam kung paano ko ipapaliwanag, Dante.
Basta parang... parang isang napakahabang bangungin itong nangyari. Ang alam ko na kahit kailan hindi ako lumigaya sa pinisip. Napakalungkot. Pero ganun talaga yun eh. Ako, isa lang hiling ko sa buhay ko eh. Kilala mo ako, Monica. Isang pamilya. Okay na sa akin yun. Pero, kagaya mo rin, ginawa kong lahat. Minsan kasi akala mo, kayo na. Habang buhay na. Pero yun, sa divorce din bumagsak. Alam mo, ako ni wala nga akong matatawag na isang tahanan. Ang panganay ko pang anak, malayo ang loob sa akin. Parang hindi na matapos-tapos ito. Parang isang sumpa. Monica, makinig ka sa akin. Ano pang hinihintay natin? Libre ka. Libre ako. Tapusin natin ito pagdurusa natin. Magpakasal na tayo. Dante, hindi yung masagot. Mas lalo nang gugulo kung papasok tayo sa panibagong problema. Mas lalo nang tayo masasaktan. Eh, hindi tama yun, Dante. Hindi tama yun. Ano ba ang tama? Yung bang akala natin yun? Yung bang mga hindi nagpaligaya sa atin? Yung mga pinagsisisiha natin ngayon? Monica, pag hindi pa natin pagsamantalahin itong panahon ito, baka wala na kasunod. Baka huli na. Manghinayang man tayo ngayon, wala na rin. Monica, pag-isipan mo mabuti. Saya pa na oras. Talagang huling biyahe na yan. Pero parang ang bilis-bilis eh. Baka naman napapressure lang kami. Hindi ba dapat dyan yung siguradong-sigurado? Eh ano ba ang sigurado? Lahat naman tayo nagbabakasakali eh. Parang sugal. Hindi mo alam kung mananalo ka o matatalo. Pero maraming nakataya ngayon. Si Jacqueline, si Antonio, ang mga anak ni Dante. Elsie, hindi lang kami ni Dante ang involved. And we cannot afford to lose this time. Anong gusto mo? More time? Siguro kung talagang kami ni Dante, dapat dahan-dahan ko nang hinahanda ang mga bata. Ayoko naman na basta sila biglain. Pero ang sigurado ako, mapapaglapit ko ang mga loob nila sa isa't isa. Si Antonio, oo. Si Jacqueline, good luck. Thank you.
Ma, saan kayo galing? Sa sports club. Kasama ko si Tita Elsie mo. Sports club? Mukhang bis na bis yata kayo. At nadadalas na ang paglabas niyo. May problema ba, Jacqueline? Dati okay na kayo dito sa bahay, ah. Masaya kayo pag nag-aalaga ng orchids. Every Sunday lang kayo kung lumabas, pupuntag supermarket. Pero ngayon natuto na kayo magpa-sexy, ha? At saka, anong oras na ba, ma? It's 12 midnight! Jacqueline, bakit ganun? Anak, baliktad yata akong binabantayan mo ngayon samantalang ikaw ang anak ko. Dapat di ba ikaw ang bantayan ko? Ganyan ba talaga pag namatay na ang asawa? Parang nagmumurang kamyas? Jacqueline, dahan-dahan ka ng pagsasalita mo. Wala akong ginagawang masama at wala akong kailangan ipaliwanag sa'yo. Bakit ba ang malisyosa ba? Manaklana ka sa... Kay Daddy? Palibhasa ka mukha ko siya, di ba? Wala na bang bago? Ha? Saka pwede bang may anak kong itanong sa'yo? Boyfriend mo na ba yung lalaking yun? Dante? Kung sabihin ko sa'yo, oo. Balita ko, may asawa na yung tao, ah. Mag-ingat kayo. Baka gold digger lang yun. Nagkakamali ka, Jacqueline. Bakit ba ang dumi-dumi ng isip mo? At hindi lang perang habol ni Dante sa akin. Sige lang. Lustayin niyo ang kayamanang iniwan ni Daddy. Baka bukas magising na lang ako, ubos na ang lahat ng yan. Dahil dyan sa pagkakagastusan yung lalaki. Ganyan ba kababag pagtingin mo sa akin, Jacqueline? Ito ang tandaan mo. Tandaan mo to, kung kinakailangan ko ibalik ang kayamanan ng daddy mo sa ang kanya, gagawin ko! Kapalit ang kaligayahan ko, tandaan mo yan! Jackie, si Dante Del Mundo, si Jacqueline. Hi, how are you? I have something for you, Jackie. I hope you like it. Ang ganda! Not that shade of pink, at isa pa. Hindi ko yata kilala itong brand na ito kaya. Thank you na lang. It's okay. Siguro, ikukuha ko na siya ng ibang gamit. Better yet, isasama ko na lang siya sa shopping para siya mismo makapili sa Makati. At makakain pa kami doon at makakapalad ng sine. Is that fine with you, Jackie? No, it's not fine with me. All of this is not fine with me. Alam mo, hindi kami nakukuha sa suhol, lalong-lalo na sa regalo-galong ganyan. Jackie, tama na, please. Mahindi! Dapat siguro honest tayo sa isa't isa, di ba? Hindi kita gusto, kaya sorry ka na lang. Siguro huwag na lang nating pagpilitan yung lahat na ito. Jackie! Jacqueline! Monica, it's okay. No problem, it's okay. It's okay. I'm very sorry. Wrong turn! Ang ganda! Thank you. Masasabihin mo sa Tito Dante. Thank you pa, Tito Dante. It's okay, Tito. Thank you.
nakapag-desisyon na ako. Magpapakasal ako kay Dante. No. Jacqueline, kailan mo ba pakikinggan ang side ko? Kailan mo ko iintindihin? Anak, meron din ako karapatan lumigaya. And I want this chance. Ma, alam mong hindi ko ginagawa to para sa amin dalawa ni Tonton, di ba? I'm doing this for you. Ni, hindi nga tayo nakakasigurado kay Dante. Sigurado ako sa kanya. Obsessed ka lang, Ma. Sarili nga ng pamilya, iniwan niya. Tayo pa kaya? Ma, isipin mo naman si Daddy. Nagpundar siya para sa future natin. Tapos gaganituhin mo lang? Bakit ba palaging Daddy mo na lang ang importante sa'yo? Ang Daddy mo ang laging mahalaga sa'yo? Paano ako? Ang sabi mo sa akin, concerned ka sa akin, anak. Bakit ngayon hindi importante ang nararamdaman ko? Please, Jackie. Please, don't be unfair. Unfair? Sa tingin mo, yung ginagawa mo, hindi pa unfair yan sa amin? Ang iniisip mo lang naman kaligayahan mo eh yung sa amin. Sige, okay. Kung sigurado ka kay Dante, i-give up mo lahat ng pinamana sa'yo ni Daddy bago ka ikasal. Ikaw rin naman ang nagbigay ng idea yan, di ba? Pumili ka. Hindi ko akalain kakailanganin ko palang mamili, Charo. Ito pala ang magiging kapalit ng kaligayahang tinutubos ko. Pikit mata akong nagdesisyon na ilipat sa pangalan ni Jacqueline at Antonio ang lahat ng aking minana sa kanilang ama. Ayaw pa rin nilang tanggapin si Dante, kaya't minabuti ko nang humiwalay ng tirahan. Napakasakit, subalit ito lamang ang tanging paraan. Tanggalin niyo na sa isipan niyo na mayroon pang damdamin na mamagitan sa atin. Thank you.
huwag ang tintin mo. Bakit ganun, Dante? Ayokong mamili. Ayokong mapulis ng bahay. Mahal kita mo. Mahal ko sila. Mahal ko pa yung lahat. Mahal ko pa yung lahat. To the hospital, okay? At this here, I'm gonna bring you to the hospital na lang, okay? Tonton! At this here, okay? I'll bring you to the hospital. Kailan po siya isinigit sa hospital, Elsie? Isang araw pa. Masyado mataas ang lagnat niya. Pulmonya yata eh. Tutuloy na ako at titignan ko kung kamusta na siya. Maraming salamat, Elsie. No, yes again. Dante. Alam ba, successful yung deal ko doon sa Taiwanese ngayon. In less than a month, magiging 5 million pesos richer ako. Talaga, congratulations. Ay, ako, tama-tama yung timing. Eksakto! Akala mo, nakakalimutan ko, ano? Akala mo. Sa akin ka ngayon buong gabi. Talbahay ka talaga. Dante. Dante! Ano? Dante! Dante, bakit? Dante, ano nangyayari sa'yo? Siguro yung gas pain ko. Dante naman! Dante! Bila! Huwag ko lulukuhin ang dante mo. Please! Hindi na, hindi na. Please. Happy anniversary. Happy anniversary. I love you. I love you too. I love you so much. Huwag ko lang lulukuhin ang ganyan. Promise. Hindi na. Promise. Kanina pa ako nandito pero ayaw kong papasukin ang gwardiya. Kabilin-bilinan ko sa kanila na huwag kang papapasukin dito. Gusto ko lang dalamin si Tonton. Nagpunta ako sa ospital, pero ang sabi sa akin, nakalabas na daw siya. Mula nung pinagpalit niyo kami sa lalaki ninyo, kinalimutan na namin kayo. Wala na kaming mami, kaya wala na kaming karapatan dito sa pamamahin namin. Gusto ko lang silipin si Antonio. Jacqueline? Beses rin akong sumubok bumalik, Charo. Ayaw talaga akong patawarin ni Jacqueline. Sa kabila ng kanyang murang gulang, taglay niya ang pusong bakal ng kanyang ama. Kahit sa telepono, ay ayaw niya akong sagutin. Alalang-alala na ako sa kanila ni Antonio. Huli na nang mapansin kong pati pala si Dante ay may dinaramdam din. Alam kong naglilihim siya sa akin. Dante, worried lang ako. Kasi dumadalas siyang kirot mo sa tagiliran, hindi kaya dapat pumunta ka na sa doktor at magpa-check up ka? Wala yun! Sa lahat naman na ayoko, nag-aalala ka tukos sa akin eh. Sige, ikaw rin. Pareho tayong tatanda ng maaga. I don't want you to worry about me. I'll worry for you.
Gusto ko parati ka masaya. Dante, masaya ako. Masayang-masaya ako. Ang totoo nga yan, wala akong chance para sabihin sa'yo. Na ano? Na gusto ko magpasalamat sa'yo. Thank you so much for making me so happy. Hindi mo lang alam kung gaano mo ako pinaligaya sa loob ng maikling panahon. Matagal ko nang hindi naramdaman ang pakiramdam na yan. At ibinalik mo. Binura mo lahat ang sakit sa aking puso. Tinuruan ko ako magmahal ulit. And I love you so much. I love you too. Monica, I love you too. Kaya lang ayaw ko nagpapasalamat ka. Para lang doon sa mga taong tumatanggap na hindi deserving. And you deserve the best. You deserve everything. You deserve more. Tama na. Tama na, sobra nito. Hindi pa sobra to. I think it is about time for us to have a baby. Lilipat tayo sa totoong bahay. Bahay na malaki para sa atin. Daddy, mommy, baby. In a house that we can call at home. Tayong tatlo. Ikaw ang masusunod. Ikaw ang masusunod. Ako! Dante! Cancer of the liver. Dalawang linggo lamang ang inilagi niya sa ospital at siya ay binawian na ng buhay. Halos mabaliw ako at Charo. Sasandali ang panahong pinagsaluhan namin. Hindi ko na alam kung ano pa ang natira sa akin ngayong wala na si Dante. Subalit kahit ang mga alaalang iniwan niya ay binawi rin. Dumating sa bahay ang pamilya ni Dante. Sila ang mga anak ni Dante. What's your name? Monica. Monica. Huwag kang mag-alala, Monica. Hindi ako mag-iskandalo dahil edukada akong tao. Ang sa akin ay ang dapat lang naligan. Ang lahat ng ari-arian ni Dante ay dapat na maging akin. Tayo na.
Anak. Anak, wala akong mapuntahan. Anak, patawarin mo kung magsimula tayo. May gana kang pumunta dito dahil wala na yung lalaki mo, no? Umalis ka na, please, bago kita bastusin. Jacqueline, ako ang mami mo. Jacqueline, gusto kong magkasama-sama na tayong tatlo. Bigyan mo ko na isa pang pagkakataon. Makakaalis ka na. Jacqueline! Isang kriminal na pinagtatabuyan, Charo. Ayaw kong humingi ng tulong kanino man. Kasalanan ko ito, paninindigan ko. Naghanap ako ng kahit anong trabahong bubuhay sa akin. Nagsimula akong muli. Siya ng pursahan para makuha ng lalaki ang kagustuhan niya. Tinis yun ang mami mo na mahabang panahon, pero hindi mo yun nakita dahil halos sa Amerika ka na lumaki. Alam mo, Jacqueline, kung tutuusin, pwedeng hindi ka niya binuo. But she had a choice. Nandito ka, buhay. Humihinga. Tita, totoo ba lahat na sinasabi mo? Sinasaktan ng daddy mo ang mami mo tuwing tinatanggihan niya ito. The only mistake that your mom did was to love. Halos nirinod siya sa pagmamahal na ipinakita ni Dante sa kanya. Tao rin naman ang mami mo, Jacqueline. Kailangan din niya ng pagmamahal. Huwag mo sabihin na ako mo, kaibigan ko, mami mo, kaya ako sinasabi ito. Pero yan ang totoo, Jacqueline. Mabait na tao ang mami mo. I know that deep inside, mahal mo siya eh. Alam kong kaya ng puso mong umunawa at patawarin siya. Thank you.
Dante. Silangan natin siya. Buhay makita. Sinadya ko magtago, anak. Alam ko naging masama akong ina. At alam kong kailangan kong parusahan ng sarili ko. Ipinagtapat na sa akin lahat ni Tita Elsie. Nalinawan na ang pag-iisip ko ngayon. Ma, hayaan yung bunutin ko lahat ng tinik sa dibdib niyo. Lalong-lalo na ang mga tinik na itinusok ko sa puso niyo. Ma, patawarin niyo ako. Kinailangan kasi ako ng pangunawa eh. Sana maagi tayong bangon ulit. Napakarami pang taon ang kailangan nating punuin eh. Ma, I love you. Tawarin mo din ako sa'yo.
katawan. Ako na ang pinakamaligayang ina ng mga sandaling ito. Pare-pareho kaming natuto ni na Jacqueline sa karanasang ito. Lalo tuloy kaming naging malapit sa isa't isa. Ngayon ay may mga pamilya na sina Jacqueline at Antonio. Ang mga apo ko na ang nagbibigay sa akin ng mga paborito kong rosas. Nagmamahal, Monica. Ang rosas ay hindi rosas kung wala ang mga tinik nito. At ang buhay ay hindi buhay kung walang mga pasakit at pagsubok. Ito po si Charo Santos na bumabati sa inyo ng magandang gabi. Ang sumpa mo sa akin, ang pag-ibig ay sadyang